Yon mga troops, Boss Gab Channel nagbabalik mga troops. Yan sila. Andito kami sa Mintal, Davao City mga troops. Kanina mga troops, meron akong ginawang video. Pinrank ko na naman sila about doon sa selling fan. Yan mga troops. Yan. Ayun mga troops. Napanood ko sa inyo paano ko sila na-prank mga troops, no? Abangan nyo. Mga troops. Meron ako sila. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kasi di ba ano kasi tinatawag sa tao yung may kapangyarihan na telekinetic, no? Ang tao may telekinetic. Di ba ito hindi nakasaksak, no? Hawakan mo ito dito, papaanda rin natin yan. Aanda rin yan yung ganyan lang. Paano masabi? Oo, dalawa ganyan lang. Kabilaan. Ganyan yung mga troops, papakita ko ng magic. Bira lang ako ng magic. Ganyan. Game ka lang. Basta ito iikot to siya na ano, nakaswitch on niya. Sa'yo on na ito, Tay. Ito? Okay, i-hit mo kuya. Mapapaikot mo to. Isang ikot ko lang, under na yun. Ito! Grabe ka! Bakit? Wala! Ikat ko kamaya ka dito, Lum. Tayo mga troops, dali. Naninigali pa ako. Ay! Mata ka? Lulu ka? Video na. Buka dyan ako. Sibubo yung watch ko na kanina eh. Baka mo dito na yan. Paanda rin na, di ba? Wala mo nakasaksak. Hindi mo na siya nakasaksak, di ba? Papaanda rin natin yan. Gamit ang ano mo lang. Ganyanin mo lang. Makakulang dito. Aanda rin yan. Hindi mo ano. Walang pwede. Hindi na nakasaksak eh. Huwag nyo na nakasaksak ko. Yan ako. Isa na kuryente ako. Ang tao kasi may telekinetic power. Pwede na! Maikutin na. Pero hindi siya ganyan kalakas ang ikot. Mahina lang. Yan lang, ito lang. Kunyari, ikaw yung positive tsaka negative. Ganyan lang, ganyan lang. Wag mo yung dalawang ano, ganyan. O, ganyan lang. Kunyari, ikaw yung positive tsaka negative. Huwag mong patikitin yung ano mo para mandar. Ganyan lang. Huwag mong patikitin yung kamay mo para mandar. Ganyan. Mandar na siya pero hina. Ilan din niya nakakusog. Parehas nga ito sa letter. Wala na. Hindi lagi. Wala man. Wala man na siya. Mama niyo. Mama niyo saksakan. Wala man na nakasaksak. Hindi, para maniwala siya, kunin mo ulit yung ano, yung electric fan. Oh, pakita mo na yan talaga. Ano, tingnan nyo guys ha. Mga troops. Hindi naman yan nakasaksak. Parang andar yan. Pero hindi ganyan kalakas ang kaya. Ito yung isa yung nakasaksak. Hindi ganyan kalakas yung andar niya. May hinalang. Pero andar yan. Game. Wow ha. Sabi mo pag game na. Dikit na mo. Ganyan lang. Ilayo mo. Sabi mo kung game na ha. Sabi mo kung game na. Tingnan mo rin to. Sabi mo kung game na. Game na? Dikit mo. Hindi mo ba? Ganyan mo. Wonder na sa iyo, gibuyan wonder na ano. Wonder na. Di ba, andar kamay no? Andar gibubuy ka na. Andar tawagan si Karen, sige si Karen, kaya mo to si Karen. Andar no, inera lagi pero di kusog. Huwag mo pagdikitin yung kamay mo, ganyan lang. Yan, hawakan dyan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ganyan. Sabi mo kung game na, pero ang andar niya, mahina lang na ganyan. Mahina, hindi malakas. Sabi mo kung game na. Game.
ikaw naman, Tay. A few hours later. Hindi, hawakan mo na. Kunyari, yung kamay mo ang positive tsaka negative. Huwag mo pagdikitin yung kamay mo. Huwag mo pagdikitin yung kamay mo. Hawakan mo yan. Kunyari, yung kamay mo yung positive tsaka negative. Ito na mga kaibigan. Yung dalawa. Dalawa, Noy. Kabila. Isa, ano, ibutin ko lang konti siya. Yan. Kunyari, positive tsaka negative yung kamay mo. Idiin mo, idiin mo. Yan. Tama ngayon. Yan. Okay. Yanin sa siya pag ano. Hindi. Nalalang mo yan eh. Ganun mo sa ito. Magluwag ko ka. Magluwag sa kaya. Lahat ko lang ano to. Isa pa, isa pa, isa pa. Joke namin eh. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Eh, mga tol, si Kulas na yung nag-prank. Alano ka na natin? Mm-hmm.